Hi guys! So, natapos na kami ng quarantine period ni Lucky. And, Lucky and I tested positive. And, ayun, nag-makeup ako, diba? Para naman hindi ako maputla sa video. So yun nga guys, tapos na yung quarantine period namin. And, ang mga reaksyon ng pamilya nung nalaman na positive is kanya-kanyang payo na doble ingat, hanggang maaari huwag lalabas ng bahay, hindi kailangan. Pero syempre hindi naman kami lumabas ng bahay. Nag-antay din kaming matapos yung quarantine period kasi Hi guys! So, natapos na kami ng quarantine period ni Lucky. And, Lucky and I tested positive. And, ayun, nag-makeup ako, diba? Para naman hindi ako maputla sa video. So yun nga guys, tapos na yung quarantine period namin. And, ang mga reaksyon ng pamilya nung nalaman na positive is kanya-kanyang payo na doble ingat, hanggang maaari huwag lalabas ng bahay, hindi kailangan. Pero syempre hindi naman kami lumabas ng bahay. Nag-antay din kaming matapos yung quarantine period kasi mahirap na sa sitwasyon namin. Mahirap. Ngayon guys is nag-aayos na kami. Magbibihis na ako, tapos si Lucky is nag-aayos na para pumunta kami ng hospital and magpa-check up para malaman namin kung ano yung mga dapat naming gawin. So, see you guys! Waiting. So, baka kami yung panghuli. Kasi yun naman talaga yung goal namin. Kung hindi pang-una, panghuli. Para less contact. Medyo maingay guys sa labas. May gumagawa. Nandito pa lang kami parang sa garahe ng hospital. Bawal pa kasi pumasok. Hi guys. So, ngayon is nakapag-disinfect na kami and nakagaling na kami sa hospital. And yan, nakuha na namin guys yung final result. Pero before yung final result guys, kagabi nag-test na nga kami and ito yung naging result niya guys. So guys, 2 lane siya guys, kaya nagpa-check kami to confirm syempre kung gano'n nakatagal, and healthy ba, normal ba. So, ora mismo kinabukasan nagpa-check up na kami. Sa malapit lang muna guys, para safe na din. Tsaka ECQ kasi Yes guys, first day ng ECQ. Ito na yung result natin guys. Iyak pa si Daddy.
Actually guys, nung una namin nalaman, dapat i-vlog namin. Eh, kinakabahan Paras ako. kami kinakabahan guys. Tingnan yung result nito. So hindi namin na-vlog. Kasi 2 beses na akong nag-take ng PT. PT. And lagi siyang nagka-negative. So akala ko talaga negative siya. Sabi ko sa kanya, sorry. Nagsasorry na ako kahit di ko pa nakikita talaga yung result. Tapos parang kami Yun guys, nagulat. hindi namin expected. Kasi nga nagsusor na siya sa akin. Kala ko is single line ulit yung lumabas din sa result. And thankfully, syempre, eto na siya guys. Binigay na ni Lord. Officially, Ito na si andito na si baby. Santos. And then, eto yung official ano niya guys. Ayan. Nakita niyo guys. Bali, 7 weeks. 7 weeks and 2 days na kaming buntes. Yes. We We are as a parents. positive. Yes, we are positive guys. And thanks Jesus. Thank you Lord. Sa blessing. Another blessing. Yes. Syempre, this is another milestone for us as a parents. Hindi na kami mag-asawa. Magiging complete ng family na kami guys. Iyak ko si Daddy. Naiyak na naman siya. Yun lang guys. Dali! Nag-aantay ako! Mm. Ha? Dali! Nag-aantay ako! Ano? Ano yun, B? Alin? Ano ba? Ibig sabihin pag ganito. Hindi ko nga maalinaw eh! Bakit ginagawa? Ay, meron na si Yana! Kanina ko pa hinihintay yung message nyo! Thank you po. Sabi! Besh! Besh! May video na si Yan! Yan, yan. Ano na ba? Sure na? Anong graduation? Ang galing. May feeling ko kasi tawa-tawa. Feeling ko kasi ano sinyasa, nagkasinya si ate at saka sila masaya. Siya na nagsusuka di ba nung isang araw? Opo. Patingin ka. Ay! Ilang weeks? March 29. 7 weeks. Wow! Talon na ito. May baby na. Mag-aalaga kami. Salamat po. Kailangan mo mabuti yan. Ingat. Oo nga, nabi niya. Salamat po dito. Mag-aalaga. Kaya ako namuhi para sabihin namin sa inyo. Mag-aalaga. Ingat ka na lang. Baby na kami. Bakit sabi mo ba umayak ka pa? Lolo ka na pala. Lolo ka na, hala ka ng ngipin. Yung pala. Uy, pala iniisip. Pagtangipin ka muna para. Para hindi lolo, papalo tawag siya. Papalo. Kuya nga sinabi ko, naiiyak ako. Sabi ng kuya, naiiyak ako. Sinabi mo agad. Yun guys, officially buntis na si Mrs. Thanks God.
Pupunta muna kami sa nanay saglit, kukuha kami ng malunggay. And syempre, start na din tayo ng mga healthy foods. Bumili din kami ng konting prutas.